Pumila kami ng ihaw-ihaw. Kuha ka pa? There you go. Sarap mga trops. Hindi kami ano. Let's go. Lima kami, apat. Nasa si Akan? Ayaw, mga Christmas. Bakit? Wala kayo pasok? Hindi naman maselan doon kahit wala kang face mask. Open na rin yung mga tao. Kami mamaya. Oo, kaya mamadali din kami. Mainit ang labanan. Nood kami ulit Dragon Boat. Tingnan namin kung may mga night market doon. Magmumukbang kami doon. Food trip muna ngayon. Naalis na kami mga par. Ay mga kasama natin sa likod. May mga kasama na tayo ngayon. Kapon mag solo flight. Ayan po. Rest tayo mga par. Si cameraman natin sa trabaho. Si Ka Cesar. Nandito na kami mga par. Ang daming tao. Akin yan. Akin yan. Ha? Meron dito. Hintayin muna natin si Akan. Dito muna tayo para di mahirapan natin. Ayan! Naligaw po yung isang kasama namin. Ayan po. Nasigaw po sila kahapon. Tayo sa kabila. Sa kabila pa Hindi, tayo. mga player rin to. Hindi, pwede yan. Dito yung mga audience. Oo nga, kahapon ninarang ako dyan. Eh di kahapon dyan ako nagbibideo. Nung una, pinalampas nila ako. Eh di nagkakayan ako. Nagsasalita ako. Akala siguro media nila. Media ako. Bawal doon, mga player lang doon dito yung mga manonood. Sa may mga neon doon. Oo, bawal dyan. Dito lang yung mga bisita. Mainit to pero marami ng tao eh. Main event na kasi. Championship. Ayaw ko dito. Kasi dalawa. Nagkalpatan siya? Wala yan. Si Akan eh matanda na kasi daming problema sa buhay. Naligaw na kanina, ngayon na CCR naman. Eh, check ko eh. Napakagod po ng mga bata. Ito pala, kalamit. Bibili tayo ng pagkain habang nakaupo. Doon tayo Gusto ko yung magmumukbang tayo noon.
Mga par, kailangan namin mag ng isang pwesto. Doon na po kami magmumukbang habang nanonood. No? Doon po tayo dyan, no? Pusit, nasarap. Nangangabuhi po yung puset. Ha? O, iba-iba para... Iba-iba po tayo natin para Pachap natin ng pachap. Mamaya po, medyo paano muna natin yung araw. Drinks muna kami ngayon. Ayun si Isa, Naicha. Paano ni sa'yo? Lemon. Lemon tea. Lemon. Kaya tayo pipis po. Marami na nag-umpisa. Oh, lupe. Gutter pala yun. Sa baba pala yun, oh. Easy lang, oh. Yung mga ikaan eh. Maganda bumaba na tayo. Magabang tayo ng pesto tapos mamaya pag umaalis sila, tayong kukuha ng pesto nila. Tara, ayun baba, no? May tayo na ano eh, kahit yung kamote eh. Okay, mamaya. Gumilid-gilid tayo. Kaya konti tao doon mga player na nandyan. Nakapasok lang ako kahapon eh. Oh, vlog mo ka no? Manambay sa lamin! Hi! Babae, tinuro mo. Yung mukha na kanina mga nandun na pala, talo pa ng may babae dito. No? Estudyante yan, mga estudyante. Pula na yun. Nakaawit eh. Mga par, dito ngayon ng ano, Dragon Boat Festival. Ito yung mga kasama ko ngayon. Si Mark, si Akad, tsaka si Cesar. Kaya dito sa Taiwan. Maganda po ang festival namin ngayon. Nasa harapan kami. Sumipag mo gano'n, nagsagwan eh, pinalakpakan eh. Sumipag mo magsagwan. Kasi naatang unang uwi, silang first, tapos yung pangalawa sila second. Eh, tulad niya, pangalawa yun. Parang ganun na sila. Iyak na sila kung hanggang doon. Iyak na. Kalayo. Hanggang doon daw sa may tulay. Mga bagita mo, umiiyak na yung mga nagbabang ka. Lawit dila na. Mga par, mukhang hindi aabot ng gabi to. Wala kasi mga ilaw yung ano eh, mga palitaw nila. Walang mga ilaw. Mga bilog-bilog. Doon sa nakita kong video pinanood ko gabi, pero yan, may mga Christmas light. Kasi parang linya yan eh. So hindi aabot ng gabi to. Hindi aabot po ng gabi ang race na to. Yan na naman. No? Na?
Hanap na po kami ng makakain ngayon. Nabubutam na po yung mga tropa na. Nakagulat sa'yo eh. Sino? Ayun, yung tapwa. Bakit? Vlogger ka lang. Oh, I see. Jaga to sa. Sige to sa. Uso. Kwenta. Tara, anong bibili nyo? Saan yung fried ano nun? Yung fried... Pusit? Pusit. Okay, fried pusit po sa kanya. Ano yung sa'yo, Akan? Maghanap pa tayo banda doon. Parang fried pusit din gusto ko. Madalang na akong kumain ng pusit eh. Oo din eh. Kahit allergy pa ako sa seafood. Ano? Allergy pa rin ako sa seafood. Parang gusto ko kumain nun eh. Pa-plastic natin, tapos hanap pa ulit tayo ng besto, no? Dragon Boat, Ritan, no? Oo, bibili natin, tara! Karapatan pusit, bandang harapan. Oo. Ibang nando, parang ang tataba. Kayo!40块的肉只给你200就要10块给你。 Aray! Ayun. Fried pusit sa'yo? Sa inyo ano? Ano sa inyo? Sige, sa inyo. Sige, maghanap pa natin doon. Sa'yo? Ila. Sa akin. Wala. Wala na. Kumakapal na po yung mga tao ngayon. Jo, anong bili mo? Anong binili niya? Takoyaki? Sa kanya lang yun, isa? Tatlo. Hindi si ate. Ate. Bibili nga rin sa takoyaki. Gatil, fried na lang. Oh, ito. Wala. Bumili na kami ng ihaw-ihaw. Kuha ka pa? There you go.
Sarap mga trops. May ano. Ano yan? Fried na. Ha? Fried. Dito. Fried. Ah, ito, kalamansi. Saan? Bili nga rin ako kalamansi. Para ano? Tapos na po yung karera. Ayan po. Hanggang alasin ko lang talaga. Ayan o, para ceremony na dun eh. Kumakain na lang po yung mga ano natin ngayon, mga kapar natin. Bago kami umuwi. Kakain muna tayo. Yung binili natin, no? Pusit. Uwi na tayo pagkatapos na, no? Uwi na tayo. Masarap mo Hindi na pili nito. Ay! Kain na, kapar. Tapos na po yung Dragon Festival. Uwi na. May pasok pa mamaya. So ayun mga par, nasa dorm na ako. Medyo sumakit ang ulo ko kanina, ang daming tao. Tapos na rin po yung Dragon Boat Festival. 2 araw lang po yun. So ayun lang. Yung mga bago pala sa channel ko, pa-like, comment, and subscribe po dyan sa baba para po updated kayo sa sa Buhay OFW Taiwan vlog. Maraming salamat po.